Sige. Tol, ano ka ba inumin natin? Teka, alam mo ba kung anong history ng alcohol sa Pilipinas? Hindi tol eh. Saan nga ba nagsimula ang alcohol sa Pilipinas? In the year 1519, Ferdinand Magellan set sail from Spain in an attempt to go around the world. Ang boring, no? Pero huwag kayong magalala. I'll try to make this as interesting as possible. Hindi naman sa mga Kastila nagsimula ang encounter natin sa alak. Actually, bago pa sila dumating dito, meron ng mga Arabo at mga Inchik na mga merchants na dumadayo dito para sa kadahilanan ganun pa rin naman katulad ngayon, which is magpayaman. In fact, Filipino word na alak ay galing sa Arabic word na arak, meaning strong liquor. O sige ulitin natin. Alak, arak. Alak, arak. Lagyan mo ng konting plema. Alak, arak. Ang unang try natin sa paggawa ng sarili nating alak ay ang lambanog at tuba. Ito ay gawa sa buko. Kasi syempre, marami nun dito eh. And it's not a lot. At syempre, meron din yung basi. Ito naman ay gawa sa sugarcane. Pero sa totoo lang, marami pang ibang nagawang alak ang mga ninuno natin. Pero kasi, honestly, mahirap lang i-pronounce ang mga pangalan nila, kaya hanggang dyan na lang muna tayo. Ngayon naman, fast forward tayo to the 1800s. Ito ang siglo kung saan nagsimula ang himagsikan. Ito rin ang siglo kung saan pinanganak ang karamihan sa mga kilala nating mga bayani sa panahon natin ngayon, katulad nila Jose Rizal, Antonio Luna, Juan Luna, Andres Bonifacio, Apolinario Mabini at marami pang iba. At noong June 1834, binuksan ni Casa Rojas ang Ayala Distillery sa Quiapo, Manila. Ito ang pinakaunang distillery sa Pilipinas. Maraming iba't ibang produkto silang ginagawa dito at isa dito ay ang kilala natin hanggang ngayon na Ginebra San Miguel. Pero syempre, hindi naman solo ng Ayala Distillery ang gawaan ng alak dito sa Pilipinas. Nandun din ang Tanduay, mula naman ito sa Angonoy, Bulacan, and was originally owned by Elias Meng Catore. Noong taong 1856, ito ay binili ni Valentin Teos E. Rizal and brought into yung grocery in Impania, a partnership owned by Jose Joaquin de Incausti, Joaquin Marcelino Elizalde E. Rezari, and Juan Bautista E. Tol, ayusin mo naman. Hindi ko ang hirap pronounce. At hindi dahil kay Lucio Tan kaya pinangalan ng Tanduay ang Tanduay. Hindi ko alam kung saan ang galing yon. I heard it somewhere pero hindi yon totoo. Okay? Ang pangalan ng Tanduay ay lumabas lamang nung pinalitan ng mga apo ni Joaquin ang corporate name into Tanduay Distilleries Incorporated sometime between 1934 and 1935. Noon naman September 29, 1890, ang Pilipinas ang naging pinakaunang bansa sa Southeast Asia na nagkaroon ng sarili niyang brewery. Pagkatapos pumayag ng hari ng Espanya, nagtayo si Enrique Barreto. Teka, ha? Teka! Oh, bakit na naman? Mali yung picture. Palitan mo. Sige. Yan! Si Enrique Barreto y Icaza ng La Fábrica de Cerveza de San Miguel or better known as San Miguel Beer sa Maynila, katabi lang ng palasyo ng Gobernador General. Hindi nagtagal, sumali naman si Pedro Pablo Rojas at si Ludwig Kien, isang German na brewmaster, sa San Miguel at pagkatapos ng 6 na taon, nanalo na ang San Miguel Brewery ng kanyang unang major na award sa 1895 Philippines Regional Exposition at tinalo na niya ang mga kompetisyon niya. Although, San Miguel ang flagship na product nila, meron din silang ibang mga beer na ginagawa noong mga panahon na yun. Tala na tayo ngayon sa 1900s. Ito na ang panahon na nag-iba na ang colonial master natin. Hindi na mga Espanyol, kundi mga Amerikano na. Ito na rin ang panahon na
dinevelop na talaga ang Pilipinas. Dito na siya nagsimulang tawagin the Pearl of the Orient. At sa kasamaang palad, ito rin ang panahon ng World War II. Noong December 7, 1941, pinomba ng mga Hapon ang Pearl Harbor. At dito na nagsimula ang formal na pagsali ng Amerika sa World War II. Sumunod na araw, inatake na nila ang Pilipinas at di nagtagal, nasakop na nila tayo. Kasama sa pagsakop ng isang bansa sa isa pang bansa ay ang pagdamay ng mga negosyo na tumatakbo sa loob nito. Siyempre, hindi nakawala ang San Miguel Beer dito. Nang nasakop nila ang San Miguel Brewery, napagtripan nila na palitan ang pangalan nito into Balintawak Brewery. Lakas ang trip, no? And pinagpatuloy pa rin naman nila ang produksyon ng beer habang sila ay namumuno dito. Pero siyempre, hindi naman porke nanalo ka sa umpisa, ikaw pa rin ang panalo hanggang dulo. Noong October 20, 1944, nagbalik ang mga Amerikano sa Pilipinas noong naglanding sila sa Leyte. Tuloy-tuloy ang laban ng mga Amerikano at mga Pilipino sundalo laban sa mga Hapon hanggang sa nakarating na sila sa Maynila at formal itong napalaya. Siyempre, pagkatapos ng isang malaking gera, maraming mga gusali, ari-arian at mga tao ang nawala. Pero, himala namang nabuhay ang Balintawak Brewery or tatawagin natin sa luma niyang pangalan na San Miguel Brewery. Ang kwento pa nga, nang napasok na ng mga sundalong Amerikano at Pilipino ang loob ng brewery, nakita nila na napakarami pa ng stock sa loob. Sabi ng mga may-ari, imbis na ibenta natin ito under sa pangalan ng San Miguel, ipinamigay na lang sa mga sundalo, which is, ininom nila. At ang kwento pa nga doon, 2 linggo nila bago nila naubos yun. Napakasarap nun, tol. Isipin mo, 2 linggo kayo nagiinuman. Siyempre, ikaw ba naman? Nakalusot ka na sa gera, buhay ka pa, at may libre ka pang beer. Sino ba namang hindi magsasaya nun? Okay, tapos na ang gera. Ngayon, talo naman tayo sa 1982. Noong January 27, 1982, formal na nagsimula ng operasyon ang number 2 na brewery dito sa Pilipinas. Ito ay tinawag na Asia Brewery Incorporated. Dito na rin papasok sa eksena si Lucio Tan. Ang Asia Brewery ang responsable sa mga beer products gaya ng Beer House and Pale Pilsen, Manila Beer at Beer na Beer. Sa totoo lang, iisa lang sa lahat ng yan na natikman ko sa buhay ko. Mula noon hanggang ngayon, parami na ng parami ang mga alak na available dito sa Pilipinas. Mula nung panahon na puro lambanog at tuba lang available dito, hanggang sa naging available na ang mga katulad ng Beer na Beer, Colt 45, Red Horse, Ginebra San Miguel, Colt Eagle Beer, MP, Granma, kasama na rin dyan ng mga foreign brands gaya ng Polaner, Coors, Budweiser, Tsingtao, Tiger, Antonov, Gilbey, Cesar Johnny at si paring JD. At marami pang iba't ibang samot-saring paraan para malasing. Hindi pa tayo nagsawa dyan, nakaimbento na rin tayo ng mga inuming pinaghalo-halo na homegrown sa atin. Yun ang mga Gin Pomelo, Expired, Kagatan, Boracay, Kalibog, Bad Boy, Bad Girl at marami pang iba. Dumami ito dahil na rin sa naging tradisyon na sa mga Pinoy ang magsalo-salo at uminom dahil likas na masayahin tayong mga tao. And oh, by the way, binili din pala ni Lucio Tan noong 1999 ng Tanduay Distilleries Incorporated. So yeah, medyo tama pa rin naman pala tayo doon. Kung tutusin nga naman kasi, lahat ng bagay na mangyari sa'yo, pwede mo idaan sa pag-inom, kasama ang barkada at pamilya mo. Pero syempre, lahat ng bagay sa buhay ay may hangganan. Tama naman din na ma-experience natin ang lahat ng pwedeng ma-experience sa mundo. Pero sabi nga ng mga eksperto, moderation is key. Hindi porket kaya mong bilhin, gagawin mo ng tubig, di ba? Tol, sa dami-dami ng pinagsasabi mo, wala pa tayong napipili kung anong iinumin natin. Mahabang kwento yan.